nasyonalista, pero hindi po ako kaalyado ng anumang pangkat, anumang sektor, anumang grupo. Kaya tinataya ko na ako'y mananatiling malaya at matatag. Sa inyong lahat, sisikapin kong sagutin ang inyong mga tanong, pero hindi ko alam lahat ng sagot. This is a work in progress. This is the first time I've ever done this. But I have not resigned my old party, the Nacionalista Party. And the only thing is that I will not constitute a part of the administration alliance to allow me to work together with every sector, to be able to cross the line and to get things done. So, eto po ang aking pinipilit gawin. Hi, ma'am. Good morning. Ma'am, pero can we just be clarified? Apa. So, yung tama bang sabihin na nag-beg off kayo sa endorsement ng administration coalition? Ganun na nga. Kasi baka magkaroon ng iba't ibang kulay at hindi masara yung pinto sa iba't ibang sektor, mas maigi na. Alam naman natin ang halalan, madugo, mainit, mabagsik ang usapin, mas mainam na wala akong kalaban. Ayoko kasi ng ganoon, ang nais ko talaga, hindi tumahak ng dalawang ilog, kundi maging yung iisang ilog, ang malaking tubig, ang dagat kung saan magtatakpo lahat ng ilog. Para makausap natin lahat ng sektor, tatayo ako ng mag-isa. At yung NP, dati ko na kasi partido yon at wala naman tayong kikitang sabit sa hinaharap. Opo, pero Sen, bago po yun, nagkausap muna kayo ng presidente na i-discuss nyo po ito sa kanya. Wala nangyari kasi, sabi niya, paano ba ito kung magkaroon ng, syempre, yung banatan kapag eleksyon, di ba? Birahan, may laban-laban. Napaisip ako Sabi ko, paano? Kahit hindi ako ang magsalita ng maenghang o mag-insulto o kutyain yung sino man, okay lang yun. Ako, kaya kong hindi gawin yun kasi hindi naman ako palaaway. Sabihin na ako'y matapang o di kaya mataray pa, okay lang. Pero hindi talaga ako palaaway. Baka hindi ko matiis kapag maanghang na yung sinasabi tungkol sa iba pang sektor. Ma'am, one last from my end. Po. Pero bukas po kayo sa possible endorsement, halimbawa po, ng kaibigan po ninyong si VP Sara dahil may hugpong siya na malaki ring partido. Hindi ko alam. Hindi ko pa napapag-usapan yon. Ang akin lang, pinili ko na maging malaya para hindi na ako kakampi kanino man, laban pa sa iiba, mas maigi na. Piliin na lang natin ang sambayan ng Pilipino. Okay. Michael Rogas, please. Ay ma'am, magandang umaga po. Michael Rogas po from Radyo Pilipinas. Ano po ang pakiramdam? Kasama po natin ang dating unang ginang sa pagpapile po ng ating Certificate of Candidacy. Yung nanay ko, excited. Hindi nakatulog yan. Alas 5, natulog. Biglang nariyan na. Alas 7, nasa simbahan na, nakikidasal. At inaasahan ko na talagang yung swerte at yung wisdom niya sa politika ay maibigay rin sa akin. Nabanggit na po kanina, sususugan ko lamang po yung naunang tanong about Vice President Sara. Kung sakaling magkaroon ng endorsement sa pagitan po ni VP Sara at sa inyo po, tatanggapin po ninyo, ma'am? Hindi natin alam. Ang hinihiling ko, yung endorsement ng lahat. Sana talagang tuloy-tuloy ang pagsusuporta at pagmamahal sa akin. Kanina, sa labas, napakainit. Pero nagdatingan yung iba't ibang panig mula sa Ilocos Norte, yung aking mga mayor. Pagkatapos dumating din yung mga IP namin, yung mga Tingyan, yung mga Igorot nariyan sa labas. Natutuwa naman ako dahil andyan yung endorsement ng iba't ibang senior citizen, yung ating mga TODA, yung ating mga young farmers at kung sino-sino pa. Kasi sa pakiwari nila, kahit papano, may nagawa
maawa naman tayo, higit sa lahat sa mga magsasaka, pagkat ako yung pasimuno doon sa pagmimigay ng mga titulo, yung Agrarian Reform Condonation, yung bilyon-bilyon na utang na pasawala natin at nabigyan sa wakas ng individual titles ang ating mga magsasaka. Pero step 1 pa lang yan, kasi alam natin, may titulo nga, wala namang pera, wala namang pambili ng abono, wala namang pambili ng krudo. At dahil dito, tatakbo ako muli. Maraming hindi pa tapos. Andyan din sa labas, kasama ng mga seniors, yung ating mga PWD at saka senior citizens. Yung PWD at saka yung solo parents, wala pang tulong talaga ang pamahalaan sa kanila. Kaya andyan. Andyan sila kasi sabi ko, pagkatapos ng seniors, unahin muna natin yung lola at mahirap na. Abay, sumama sila. Kaya yan yung mga endorsement na talagang nag-aantig sa akin na tumakbo muli. Thank you so much, ma'am. Okay, may tanong pa po. Go ahead. Pakipasa lang, please. Thank you. Hi ma'am, good morning po. Amor po from Newswatch Plus. Ma'am, to clarify, yun pong filing po ninyo ay under Nationalista Yes. Party pa din po. Oo. So, but you also said na parang tinatarget nyo pong maging independent. So, where does it start and where Hindi, does kasi it alam end? naman ninyo, nagkaroon ng mga alyansa. Di ba may isang alyansa, 5 partido. May isa pang alyansa na 2-3 partido. Sa akin, mananatili lang ako sa partido ko dahil doon naman ako mulat sa poll at hindi na ako makikipag-alyado kasi parang gumuguhit ka ng linya. Ayoko nang ganun eh. Gusto ko, kausap ko lahat na makipagbate sa bawat isa at higit sa lahat may magawa. It's very, very important to me that I am able in every case to cross the line and to be able to speak to each and every sector and finally get the work done. Nagawa na rin natin yan, nagsimula doon sa ayuda. Kung maaalala nyo, yung konsepto ng ayuda, talagang taliwas sa isipan natin. Pero nung panahon ng COVID-19, nangailangan talaga ng matindi ang lahat ng sambayanan. Kaya nagsimula tayo magbigay ng SAP 1, SAP 2, iba't ibang klase ng ayuda at pinalawak yung AIX. Ako noon yung chairperson at pasimuno noon under President Rodrigo Roa Duterte. Nung dumating na ang panahon ngayon, ayun, itinuloy-tuloy na lang natin yan. At nais ko pang ituloy na hindi lamang ayuda, kundi dagdagan pa natin ng sahod. Kahit hindi minimum wage, sahuran na natin ang marginal farmers, bigyan na rin natin yung mga naghihirap na toda, yung naghihikahos ng mga market vendors. So yan ang pakay natin. Tuloy-tuloy lang po para sa akin, yung nasimulan na condonation ng penalties sa interest ng mga agrarian reform beneficiaries. Nag-umpisa rin kay Presidente Duterte para sa akin tuloy-tuloy. Maganda itong nangyari kay Presidente Bongbong at ang nangyari ngayon, talagang natuluyan na at naibigay na yung mga titulo. Ang sumunod naman dyan, bigyan natin ng tulong sa abono, sa krudo, sa binhi at iba pa. Okay, next. Go ahead. Just one more question po from me, ma'am. Would you care to comment po on the administration's slate? Yun pong ngayon 11-man senatorial slate. May mga nagsasabi daw po kasi na same old faces and family members, yun pong mga nandun sa slate. Would you care to comment on that po? Mahirap mag-comment, hindi na ako kabahagi eh. Pero sabi naman ng aking kapatid, okay lang, naintindihan naman niya. Lagi naman ako pasaway nung bata pa kami. Kaya sabi ng kapatid ko, ayos lang, susuportahan pa rin ako. Ako naman, hindi naman kami kailanman nag-aaway. Hindi naman kami nagsasagutan o nagkakainitan. Ang amin lamang, talagang ito paniwala ko na higit ako makakatulong sa kanya at hindi siya malalagay sa alanganin. Ganon din ang iba pang mga pangkat, baka mag-alangan sila sa akin at kung ano-ano pa maisip, mas maigi na wag nang mag-alyansa. Okay. Good morning, ma'am. Dwight De Leon po from Rappler. Some pre-election surveys are placing you on the bottom half of the Magic 12. Does this worry you, and what can you say about some observations that baka daw dahil hindi kayo makapili ng isang side between the fight between your family and the Duterte family? Ang aga-aga pa para makinig sa survey. These are all so early.
So tingnan natin as this goes. Ako lang, Kayod Marino pa rin lang.